Wag may radyo mo. 7. Wag radyo mo. Oo. Tumagot na kayo na? Dalawa. Ayaw mo na pare. Kailangan mo naman ng dala sa akin. Sayang na. Paano mo? Huwag ka sa lumabot mo na tayo. Alam mo na yung grounded tayo rito. Selo gamit ko? Dito. Oh, may paywan. Sa akin wala yun. Sinabakla pala na. Nasa bubong ko yung mga bombero. Kaya sa bulo sa kabinete. Hindi ko pinapatay. Yung second floor naman dito. Andun ba? Sir, pahilip na. Ano kita? Bintana rin ito pa, ha?